Karon guys, ang atong himuon nga vlog for today, akong ipakita ninyo, ipakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng video na ang dalawa ay magiging isa. Ganitong gawin nyo sa inyong mga asawa para magiging stick to one lang sila, para wala silang hindi sila makatakas. So ngayon guys, hindi alam ng asawa ko kung ipakita ko sa inyo kung siya ba ay magiging sunod-sunuran sa akin ngayong umaga na ito. Ngayon lang. Tay, sandali. Liko. Talikod. Down. Sige pa. Okay. Huwag kikilos. Huwag kikilos. Oh, bakit ka nakatawa sa akin? Oh, nan. Yan, ito. Para maging diba? Itong gawin mo sa asawa nyo, ilalagay sa ilalim ng palda para hindi makawala. Oo, Yan. O, see? Dako na tiyan si tatay? Oo, dako tiyan. Bakit naging malaki ang tiyan mo? Bakit naging tiyan? O. O, see? Mahirap ba? Nahihirapan ako. Ano yan? Mahirapan ng kumilos. Mahirap, kumilos. O, yan. Mahirapan ng huminga. Mahirapan ng huminga. Ano pa? Huwag kayong Nahihirap. maghanap ng iba. Okay. Baka magayan. Baka ganito gawin sa asawa niyo. Oo. O, yan. O, Oo. ito. Ito ang gawin sa asawa niyo. Pag nagkaroon ng hindi magandang ginagawa. Oo. O, yan. O, para hindi makawala. Oo. O, Kung happy kayo, kagbandi. dadan-dadan, dadan. Ito lang guys, katuwaan lang to. Ang moral lesson na ito, pag yung mga partner nyo, iniipit nyo, hindi ito makahinga, mahirapan itong huminga, Kumilos. mahirapan kumilos, lalo itong nagre-rebuilding dahil kung gaano man ninyo sila ka, gaano man kung unsa man kung gaano mo sila ka, kung paano mo sila hinihigpitan, lalo itong gumagawa na musingan anak kanang Gumagawa ng bisan pag inganion ninyo ang inyong mga bana nga kanang istriktuhon, gagawa pa rin ito ng paraan na makawala sa ganitong sitwasyon. Di ba? No? Pero mabait naman itong asawa ko. Mabait itong bana ko. Mao ni. Pero kung ato ning higpitan, maningkamot ka jud nga.